Tumay ang Panginoon. At sumaiyo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil nang makita ito ng mga pariseyo, sinabi nila sa kanya tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad bawal iyan kung araw ng pamamahinga sumagot si Yesus, hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos at pinakain din niya ang kanyang mga kasama labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon hindi pa ba ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo. Gayunman, hindi nila ipinagkakasala iyon. Tinasabi ko sa inyo, nararito ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay biyernes ng ikalabing limang linggo sa karaniwang panahon. At ipaalala ko lang po, isa sa Sampung utos na ibinigay ng Panginoon sa tao ay ang ipangilin ang araw ng pamamahinga. Yan po yung no, bahagi, ng no, unang bahagi ng sampung utos no, patungkol sa ating pong ugnayan sa Diyos. Sagrado ang araw ng pamamahinga. Kailangan tumigil sa pagtatrabaho ang mga tao para nang sa ganon ay makapaghandog sila, makapag-alay, makapagpuri at makasamba sa Diyos. Sa pitong araw na nilika ng Diyos na ibinigay sa tao, isang araw kailangan magpahinga. Kaya mahalaga at sagrado ang araw ng pamamahinga. Bahagi po ng ating katesismo na itinuturo sa atin, lalo na sa simbahang katoliko, na kasalanan ang hindi uh, dumalo sa araw ng pamamahinga o sa, sa kasalukuyan na no, yung mga salita ay pag hindi ka nagsimba sa araw ng linggo, ituturing na mortal na kasalanan. Malinaw po ba yan? Pero syempre, hindi lang yan basta ipapataw na ay makasalanan ka kasi hindi ka nagsimba. Mayroon tayong mga tinitingnan na dahilan. Bakit hindi nakapagsimba? Yan ba talaga ay deliberate na nagdesisyon ka na hindi ka magsisimba? O may mga pagkakataon na nagkasakit, may inilagaan, hindi ka nakapunta? Ano yung dahilan? Hindi, hindi rin naman tayo basta-basta Huwag sasabi kasalanan, may kasalanan ka o kaya makasalanan ka. Kaya kailangan natin inuunawa no? ang mga batas o utos na ibinigay ng Diyos. Dahil nga ang mga, ang sampung utos, kasama na dyan, ang uh, pangili ng araw ng pamamahinga, ibinigay para sa ikabubuti ng tao hindi lang para sa sarili niya maging sa kanyang pakikipagkapwa tao. So ngayon na sa ating ibanghelyo, narinig natin itong mga uh, may alam sa batas. Mga nagtuturo at nagpapatupad sa batas pero medyo nakakalimutan na nila yung pinaka puso ng batas. Mahirap po yung mauwi tayo sa pagiging rigid uh, yung gagamitin natin ang mga batas at ito yung nagiging daylang para hindi tayo magkaroon ng magandang ugnayan kasi para lang tayong rin natin na namumulis lang tayo puro bawal, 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 bawal pero nakakalimutan natin yung yung mga bagay na paano natin ito mas ituturo, paano natin ito mas maipapaliwanag sa kanila. Kahit eh, hindi naman lahat ay aware, kahit nga tayo ay majority katoliko nito sa bansa natin, maraming mga tao pa rin ang hindi alam kung ano ang mga utos ng Diyos. Eh, hindi rin tayo pwede maging rigid na dahil alam natin, eh, basta na lang natin ipapataw, basta na lang natin ihahatol sa kanila na makasalanan sila. Kaya masigit yung, yung hamon para sa ating lahat. Kaya nga sabi ni Jesus, mas, maging, mas, kailangan natin mas maging mahabagin. Mahirap yung nagsisimba nga tayo kasi nga nagsisimba tayo dahil eh, makas, magiging makasalanan tayo. Bawal kasi kung yun lang yung magiging nasa isipan natin, no wonder magiging rigid talaga tayo sa paghusga ng iba na hindi sumusunod ng mga dapat at hindi dapat gawin sa araw ng pamamahinga. At tingnan po natin din no, kung ano ang ating mga nagiging pag-uugali, nagiging pagkilos. Ngayon na nalalaman natin ang mga utos. ng kay Jesus na ipinapaliwanag niya ng mas ma malalim at ng mas madaling maintindihan ng mga tao. Mas gustong na makita sa atin na mas nagiging compassionate tayo o mas nagiging ma mahabagin tayo, inuunawa natin yung bawat sitwasyon bago tayo humatol o humusga. Amen.